4, 3, 2, 1. Let's go! Ito, gabuangan ng kulit magkawas na patay. Palunggo na. Bira na yun. Kaya ka nga mongkol. Dito na gawas. Lahos ko, lahos. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Lahos. Good, lahos. Ang galing! Ang galing! Kuhaan nyo. Kaya taksihay. Gagali ka tama. Content noon. Kaya ang